Sausaw natin sa sa my channel. Ngayon ang kakainin ko ay ang monggo. Ito yung aking pritong liempo. Meron ako ditong isda. May kanin ako dito. Ayan, kakain na tayo. Ayan tayo. Unahin mo natin yung monggo. Ayan. Sausaw natin sa yung isda nila dito. Ayan, maliliit. Pinirito ko ng hindi ko alam kung anong tawag dito sa isda na to. Napakalutong. Nakain ko pati ulo. Napakalutong. Sarap. Namiss ko na kumain ng munggo kaya nagluto ako. Ito pa yung munggo na dala ko galing Pinas. Matagal akong hindi nagluto.
Ayan, pati tinik kinakain ko. Hop. Ito napaka-toasted nito. Sausawan ko medyo matamis. May suka. Nilagyan ko ng konting asukal. Sarap. Sabayan ng sibuyas. Oh, ayan guys. Oh. Sarap. Sarap. Napaka-crispy pa rin ang isda kahit kanina ko pa ito niluto. Ayun lang nilagay ko, flour at saka asin, paminta. Yun lang. Kunting pampasarap nila dito. Sarap.
Sarap ng munggo. Sarap. Ayun na. Medyo makunat na. Kanina pa kasi ito kaya medyo makunat na. Masarap pag may sibuyas. Patungan mo ng sibuyas. May suka. Ayan. Hop. Yes na yung kanin ko. Masarap nito sa suka. Ayun lang guys, thank you for watching. Please like, comment, share, and subscribe. Maraming salamat po sa panonood. Magkita tayo sa sunod ko na video. Bye-bye!